magandang araw guys. Welcome to my channel. Guys, may gagawin tayo ngayon na bagong TV. Ito guys, Samsung. So, hindi na muna natin ipa-plug in at i-visual check muna natin ang loob. Ito guys yung model UA50 HU7000R. Okay. Ito guys, Smart TV. Ayan. So, bubuksan na natin. Okay guys, bali ito yung power supply, ito yung main board. Then may tikon siya dito. So dahil ito ay may nagkaroon daw ng spark sa loob, so check natin itong power supply. Okay. Okay naman siya. Check natin itong fuse. So guys, open ang fuse. Discharge muna natin ito. Baka may stock pang kuryente. Ito nyo guys, ito kinalawang yung jumper. Okay, so tatanggalin ko muna guys itong power supply at i-repair natin. Okay. Okay guys. May nasira. Ito yung good.
natin yung input, AC input. Okay. Check natin yung capacitor. Okay, good. Okay guys, good yung capacitor. So, okay. Wala na siyang short. So, check natin guys. Patlagin ko. Okay guys. Guys, may papakita lang ako sa inyo na device para lang ito pang testing sa mga power supply, mga power board. Kung may problema yung power board, hindi po putok ang fuse pag ito ang ginamit mo. Bali ito guys ay may supply na 220, ang load niya ay bulb. So bali naka-series lang siya, kaya hindi delikado. Kasi guys, papakita ko sa inyo kung gumagana nga itong bulb, kung napupunta dito yung load. Ito guys, subukan ko ito, sasaksak ko. May switch siya dito, yan, switch on natin. So isasaksak ko guys. Yan, umilaw guys, oh. Pero hindi siya sumabog kasi naka-series lang siya. Ngayon guys, alamin natin ito kung itong ginagawa kong power supply, kung may short pa siya. Kasi kung irerekta ko ito dito sa outlet, pa-plugin ko dito sa outlet, pag may short pa dito, sasabog ang fuse. Pero dito guys, susubukan natin. Okay? Isasaksak ko. Yan. Okay, pa-plugin natin. Yan guys, pag umilaw ng napakaliwanag, ibig sabihin guys, may problema pa dito sa power supply. So, hindi natin pwedeng irekta sa outlet. So, bali guys, katulad niya, no? Dapat yan guys, pag inon ko, ilaw siya ng hindi napakaliwanag tapos mawawala yung ilaw. Ibig sabihin, papasok na yung voltahe sa mga capacitor niya. So, ayan guys, oh. Yan, oh. Napakaliwanag siya. Ibig sabihin, may short pa dito sa power supply. So, ayusin pa natin itong power supply. So, ito guys, ang kagandahan ng ganito. Meron kang ganitong pan-tester. Okay, so tutuloy natin yung pag-repair nitong power supply. Okay guys, bali napalitan ko na yung MOSFET. Ito yung tinanggal kong MOSFET. So ito guys, dito yung nakakabit. So papakita ko sa inyo kung okay na yung continuity check natin. Wala na siyang short. Okay. So, dito tayo sa kanina ito, shorted ito, yung diode. Ayan na. Wala na siya. Oh. Kanina, pumalo yan parehas. Kasi connected yan dito sa transformer na ito na yung MOSFET, shorted ito. Ngayon guys, wala na siya. Oh. Wala na siya. Okay guys, ipa-plug in ko na. I-check na natin kung mayroon na siyang power supply. Okay, ipa-plug in ko siya dito sa tester ko. Ayan. Ayan. So, check natin yung bulb kung wala nang short yung power supply. Okay, up in ko. Ayan guys, di ba? Umilaw siya pero nawala. Yan o. Ibig sabihin, good na yung power supply. So, check natin kung mayroon na siyang supply sa capacitor. 370, 360, ganun. Tapos, tingnan natin yung 5 volts. Yun guys, meron na siyang 5 volts.
Ibig sabihin guys, okay na ito yung power supply. So ibig sabihin, okay na siya oh. Hindi na siya nag-steady yung ilaw. Okay? So kakabit ko na guys. I-install ko na. Okay? Okay guys, i-install ko na itong power supply. Okay guys, ito na yung ginawa ko ngayong araw na ito. So bali guys, ang naging sira nito yung power supply. May pumutok daw sa loob. So ngayon, siniko, bali ito yung naging sira niya, yung MOSFET na 13 amperes by 600 volts. Saka fuse na 8 amperes. So ngayon guys, okay na siya. So obserbahan ko muna at tingnan natin kung okay na siya para kuha na nung may-ari. Okay guys, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para maging updated ka sa mga bago kong video. Okay guys, maraming salamat sa patuloy nyo pagsuporta sa ating channel at sa mga nag-subscribe sa ating channel, maraming salamat. Okay guys, hanggang sa muli sa susunod kong video. Thank you. God bless. Bye bye.